Ayan, good morning guys. Ito, share ko sa inyo tong issue ng Almera na to. Ayan, medyo, ito, may hirap kasing i-diagnose kapag ganito. So kapag ang unit nyo ay hindi umi-start, ayan, especially sa Almera. Tapos pag naka-ignition on, ayan, naka-ignition on tayo. Yung indicator ng immobilizer, pag naka-steady po yan, hindi aandar yan. Hindi aandar yung makina niyan. So try natin. Ayan o. Ayan o. Susi. So wala, hindi aandar yan. Ngayon ang kailangan dyan, i-scan. Ayan, tulad nito ginagawa namin i-scan. So dito makikita yung nuts, antenna, amplifier, saka chain of BCM. So kapag ganito ang issue, may problema yan sa susi. Nawawala sa registration yung susi. Ayan. So try natin. Ayan, i-clear muna yung code. So nawawala sa registration yung susi, kaya ayaw mag-start kapag ganyan. Ayan. So meron pa rin chain of IMU. So ang gagawin natin, punta tayo sa BCM. Ayan. Work support. Hindi pala yan dyan. So programming tayo ng key. Lock tayo. Yan, nuts, antenna, anti-theft. Nissan Sunny. Sir, sara mo nga yung pinto, sir. Ayan. Okay. So, ayan, perform tayo ng key registration. Wala kasi na to eh. Register key. Insert internet keys to the bus. Yan. Turn ignition switch off. Okay. Okay. One, two, four. Hello, DD Pie. Okay. Okay, matching completed na. Confirm registration. Yan. Hello, So, na-register natin susi. Nakita nyo, wala nang nakalabas na start immobilizer. Ngayon, may start na natin yan. Ayan. Okay na. So, nawawala yung registration ng key. Kapag ayan. So, ayan. start recording. Report natin. Ayan. So, de-delete na lang natin yung error. Ngayon, naalamin na lang natin kung bakit nawawala yung registration ng key sa BCM, sa body control module nya. Sa immobilizer. Ayan, okay na, wala na. Kapag gano'n kasi, mawawala na sa registration yung susi. Kapag nakahilaw yung immobilizer dito sa gitna. Basta nakahilaw yun, hindi talaga mag-i-start. So, wag nyo paginalaan yung spark plug, ignition coil, fuel pump, starter. Yan.
Ang magandang gawin nyo, ipa-scan nyo muna. Tapos kung may record, kung mayroong trouble code na related dun sa immobilizer key, yun yung kailangan ma-solve muna bago pumunta sa ibang component ng makina o kaya sa fuel pump. Ngayon, pag na-delete yung error, ibig sabihin okay na, na-register na yung susi. Pero kailangan malaman kung ano yung nag-cause, bakit na-erase yung registration ng susi dito sa kanyang BCM. Ayan, chain of memo. Kanina kasi nung dinelete natin, hindi siya ma-delete. Ayan, so clear na natin. Meron dala ko dyan. Uubos yung isa mo. Anginan nyo muna, tapos saka Hindi ko na inugasan ng tubig ah. wag. Kuha ng ubos. Okay na. Wala nang error code. So alamin na lang natin kung ano yung nag-cause, kung bakit na wala sa registration yung pinaka mismong susian. Ano, maandar na yung unit.